kabagis! It's me again, Giga, and welcome back to my YouTube channel. For today's video, magbibilag kami ng inani natin na na munggo kasi dapat para maging balata. Ipapakita ko mamaya kung paano kami magbilang at tapos paano kami mag-agiw. Paano kami magsaksak. Ay, ito pala yung ating naani kahapon. Ito kadami, 2 sako, madami din, kaya buti na lang daw sumama kami para may kasama silang masakit yung si Canton. Kitaan nyo ni mga kabagis si Kargana. Ay. Nagalutak di imak na nakagatak di aso. Ganyan ang laman niya. Ito kapag madami ibibinta. Pero hindi maghahati isa kila Nanay Miri. Ganyan yung niya. Mamaya tingnan nyo na lang kung paano kami magsaksak. Ganun sayaw-saya. Magbibilang na tayo. Ito yung bilag ni mga kabagis. Fishnet. Saragyan ang tangad nga ipabon. Ngayon na napakbo na iwaras naman natin. Na ganun na, nawaras na. Hintayin na lang natin hanggang mag-alas 12 para malutong na yung niya, yung mga balat niya para madali na lang yung balatan, ganun. Kahit sayaw-sayaw ka na dun na nagbabalat o apak-apakan mo lang. So, hintayin na lang natin ang resulta. Mamaya ulit. Mga kabagis, atin balinan nga pakpakan na crunchin. At putok-putok na pa yun ni nagsarang-sarang. Kita nyo ni atin nalaka nga lukatanan kasi lang mamunsan ang bitakon. Basic. So, kargata nga rin ta sala-salaan din sa pakupakuan. Hindi mo karga ang artisa. Kung kagud wala ang na laka lang nga pakulan. Walaan tayo kasla semento. Walaan tayo kasla semento.
kabagis, ito yung naiwan ito yung nabati. Atoy, na ilagay na namin dito sa sako, tapos narumot na ni Nanay Mire yung isang sako kasi tinuro niya sa amin. Tingnan nyo, ang bilis-bilis. Meron pa dito, nung binila namin doon, nagputok-putok na. Kaya ito, So, ngayon, mga kabagis, ilalagay natin dito yung ito, kasi magwawagwag na tayo. Saan itabil? Mga kabagis, agbadabadek tayo ngayon ta, agiwan tayo nagano niya, agtarap tayo damdaman, so agbadabadek tayo habang talaran. Tapos ito, agbadabadek. Ano ba nga? Hey! Yo! Makatang nasakit tilok mo. Nakakabang. Tama na rin. Nasakit ilok mo. Nasakit ilok mo ko. Ate, pag-ikan to, di ba? Makasta. Ano na ba doon? Mga kabagis, subukan na din natin mag-ganto. So, ikatanda pa nga na siya, tagijikwa na, ano nalakala nga ayu, nga, aji kas din Kasi pangat. So, mga kabagis, so dito maituloy atin napudo tao, no? Ay, nagbudo, mga kabagis ka. So, sudan tumaituloy. Tata, mga kabagis, itultuloy dani, nagado. Huwag yung pakita ko niya. At tayo pa ilaang niya ng mga kabagis tapos sa dapay dito
Dapat di jay. Aji danuman. Betul na kaatang sa kanyang dagdag. Ino mo man ka danuman. Busa mata ka naman. Naluto na yung barabaw kaya kumain. Kumain na tayo. Wow. Ito, yung kinuha ko kahapon. Kinuha namin. Oh. Mm. Tantan mo na naman. Tapos, ang dami, ang dami na di ko nga birthday, nagidawin na. Doain naman tayo ata. Ay, may isa lang duling ko. Rider, ikaw. Sino yan? May isa, may isa. May ice tayo. Tapos na kami pag-pick. Naging maasta si Dami. Taktong-takto. Ne. Chopstick, ano? Chopstick. Hey! Chopstick. Hak, hak. Pula, pula. Napasa nga na nga nun, mga kabagas, nagimas. Nagmadig kang kahit dati mga tipalpas na video kon, and don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi ka updated sa aking mga video. Bye!